Hello mga guys. Gaulan mga guys. Papunta ako sa sa Rapor ba? Basa na akong cellphone ko. Yung mga guys, magbasta kasi magbasa ako papuntang Rapor. Kay kuan man trabaho si Naro ba? Pang kung panahon today. Papunta tayo sa bus station. Malapit lang dito sa amin. Yung bus time is mga 1:15 man tingan lito. Alauna 15. Tingnan natin. Pero umalis ako sa bahay alauna. Hindi ko sure kung anong oras. Basta 1 siya. 1:15, 1:16 ba yun? Maaga tayo, baka mali tayo ba? Nag-anis sila. Nagaling na sila sa ilahang bugas. Dito na yung bus natin guys. Woo! Tatlo lang kami pasahero. May ticket tayo. Number 16. Ang lakas ng ulan. Baha na. Nice case iPad Pro. Dumatay. Mamaya siya cute. Mahal pa rin. Mahal gahapon. Color pink printer. No? Ano lang ako barato? Kissingin. Dati siyang kuan. Chimang missing. Barato siya. Mang, saan siya ako ay? Ano pang vlogger? Pwede siya i-flip-flip na vlog. Taka ng camera. Nagagmay nga po ang video camera. Pwede ka gamay kayo? Ay! Natakot ako da. Tumunog yung kuan. Hinawakan ko yung yung maliit na camera. May tumunog. Hindi pala yun pwede hawakan. Para noon tagkawatan. Kuyawan ako eh. Action ko galisang da.
siya. Tumundog yan. May action tagalisan. Nakalabas na tayo sa Kisdinki. Ang taligsik. Papunta na tayo sa Rapur. Daming mga staffers. Pokemon rami ako nahibawaan ani. Ang nahibawaan. Ano ang takabawaan ng mga pangalan aning uban. Mga kaway-kaway. Idol ni Aya. Idol to sa anak ni Tiaon. Sa Niziyu. Sino pangalan ni girl group sa Japan? Niziyu daw. Niziyu. Hi! Hintay tayo ni Narukoy. Buti hindi tayo mag-bus pa uwi, guys. Kasi nag-out na si Naru. Hintayin na lang natin siya. Dito na si Narukoy, oh. Kain tayo, pan. Pauwi na kami. Dumaan pala kami sa ano, guys, sa Kumiri. Busy yung Kumiri ngayon. Maraming mga tao na ano ba, bumili ng mga sako. Sako good para sa ano, sa bigas. Oh, nag-ani naman sila. Nangani na sila sa ilahang mga bugas. Naro ba, meron siyang lupain para good sa uan, sa para tamnan og bugas ba. Anak nila nagtanim doon sa ano lupain ni Narukoy. Oh, maganda yun, guys, kasi binibigyan kami ng ano bigas pag mag-ani na sila ba. Bali ano, yun lang ang parang ano, 'di ba? Yung iba mag-upa man o mag-upa man sila kuan kanang sa yuta. Kay Naru hindi, ano lang yun, kanang bibigyan lang siya ng ano, ng bigas, okay lang siya nun. Oh, ngayon wala na yung ano kamag-anak niya na nagtanim ng palay dun sa lupain niya. Namatay na siya. Kaya wala na kaming bigas every year. Noon meron kaming bigas every year, 2 sako, 1 sako. Ngayon wala na. Ano lang yun, yung lupain ni Naru dun, design. Hello! Dito na tayo sa bahay. Dito tayo sa kusina. Mag-haul tayo konti, guys. Haul na naman. Sayang ba no? Kanina bumili ako ng pan. Isa na lang. 4 to. Tapos kinain ko yung 3. Pan, tinapay, cabbage, salad, pang salad, tapos tongkatsu. Maliit lang, ano lang, kunti ba? Kunti lang siya, 3 piraso. Kay Naruto. Tapos apple,
Dalawa. Tapos ito, tempura. Yasay tempura. Meron siyang, ano siya, carrots, yung tamanigi, sibuyas, at saka mga dahon-dahon. Ito, fry, tempura siya, na yasay. Sarap to, isawsaw suka, guys. Tapos ito, horinso. Ito din, horinso. Masarap din to. Hindi ko alam kung ano yan sa Pinas, guys. Naaba ka ni siya? Sa Pinas, horinso. Ito, puro yasay. Kay Naruto. May kalabasa, may yung saman ni siya, uy. Akong nailhan ra. Ang nailhan ra nako nga utanon. Nga vegetable diri, guys. Kalabasa, mushroom, beans, green beans. Uy, naa siya kuan. Naa siya kamuti. Carrots. At saka tofu. Yan, ito. Kay Naro. Healthy. 20% siya, oh. 20% off. Pang healthy. Pakanunasad na to siya healthy. Tapos ito. Pork chop. Pork chop siya na may na may lasa na ba. Yan yun sa sa grocery. Tapos pumunta ako sa sa KFC. Sa akin is manok. Chicken is slice. Sa Kumiri, guys, ito yung binili namin ay kahoy. Mag-DIY kami. Parang good siya, guys, kanang lamisa ba, diri ba? Iganyan namin, oh. Iganyan ba, ilagay dito. Para yung plato namin iba, dito namin ilagay. Gawin yan ni Naro mamaya. Tapos, sa Daiso, ito ay parang extension man siya sa lababo, guys. Yan ba? Ma-extend siya. Kana. Ano siya? Saan ni? Close pa. Ganun siya ba? Extend siya. Kung kuan, maglisod kag gamay ra space nimo sa imong lababo, pwede ni siya. Para dun ka mag-chop. Mag-start ni siya kuan. Panday. Ito, mga trapo. Hakyen siya, 100 yen, tatlo na siya. Tatlong piraso, tapos dalawa yung binili ko. At ito ay pabango sa dito sa bahay, mga ingani good. Kasi pangani niya, guys, oy. Diffuser day siya diffuser day palang pangalan nito, guys. Yung humot-humot siya ba? Bumili ako nito ng tatlong ganito yung flavor niya ba? Yung amoy niya, Hawaiian Ocean, tatlong ganito. Daw ko na to eh. Simhutin natin kung mabango ba. Hindi ko alam kung yung bango niya kasi walang tester. Parang parang siya kanang alcohol. Parang alcohol yung amoy niya, guys. Parang casino. Parang talaga.
alcohol. Tatlo ba yan akong gipalit? Lagyan ako diri sa kitchen ba para mabango sa gamay atong kitchen. Tapos kandila, candle, kani kay lain nga flavor nga humot guys, nga essence. Sama ni siya, aroma. Emerald Forest siya. Si Emerald Forest ang amoy niya guys. At ito is Punda pillow cover. White siya guys. Pait-pait pag white. Alo, gamatoy sa dani eh. Gamay man dahil ni. Sakto baka ni sa mga unlan. Labahan muna natin to guys. White siya. Hakin siya. Tapos, kuan siya, aluminum color bag. Ito. Dalawang dito, at saka ito guys. Palambig na kasi, lagyan ko yung sahig namin ng ganito para hindi masyadong malamig. Tapos ito, container. Container guys. Ito. 400 yen. L size na siya. Ganun. Dito ko ilagay yung plato namin. Ganun. Ganyan. Mamaya guys, ipapakita ko sa inyo. Tapos na siya guys. Lagay na natin yung plato. Ito ba? Diba? DIY. Ito na yung DIY natin guys. I'm happy. Kung magkuha lang ko ka ng plato, ana lang. Wala lang ko ni palit o ka ng ano guys, yung ano talaga, yung cabinet ba? Mahal pa. Tapos, ano sana, kawat sa space. Ay, nalang oh. Baratora. Nalang, open. Kuha plato. Diba? Okay, kaayo. Ang nagasto ko lang nito is, kuan. Sorry, 400 ragon ni. Guhak, mga guhakin. 1,500 yen. Asa ka na. Diba? Diba guys? Pasensya na mong plato. Mara niya mong plato guys. Kay kamera man duha. Ana. Okay yo. Diba? Ito yung ginawa ko kagabi. Kunot-kunot. Kunot-kunot man siya guys. Yung sticker ba? Kunot-kunot. Bahala na eh. Bahala na kunot-kunot guys. Basta kuan. Kanang natabunan yung dumi ba? Mo niya akong kuan gabi eh. Malaki-laki na ang ating kitchen. Pwede na tayo magbalitok. Ito din, DIY po ni namo guys. DIY namo ni Narukoy. Diba? Mag-DIY na lang ta guys. Kay kuan man, mahal man ang paayog din he. Diba? Ito, ganito yan guys. Yung parang extend ba? Ito din sa Diba? Para-paraan ra na mo ang among balay guys. Bahala na ni ngani basta limpyo unya. Kuan. Mapuyan. Dito yung kitchen namin guys. Dito ako magluluto tapos dun yung shower area namin. Matulog na kami dun kami sa isang bahay. Dito walang tao.
Kuan lang ni namo dinhi guys kanang lutuan, kaliguanan. Dito kami maliligo, magluto. Tapos yung mga damit namin nandito. Doon lang kami matulog, ana. Doon. Diba guys? Para-paraan lang yan guys para makatipid tayo ba no? Diba? Okay raman no. Okay lang naman guys no. Safe pa kaayo. Walang mananap mo sulod ani kay kuan goy kay siya good. Kanang nagoy siya laklak. Unlike sa kanang kuan, sa kanang parador. Makasud ang kanang kuan, yung mga uk-uk, di ba? Ito wala talaga oh. Di ba? Okay kayo. Okay na guys. Mura na atong video today. Salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe. See you in my next video. Matane! Thank you very much.